Yun, house and lot. Ready? Wala pa. Dili, yan mo ka dili. Dili mo galing sa kuhan. Dili mo galing sa PC. So, ito naman siya sa kalakis. Ready? So, ito yung pag-girl Messi. Select song. Unsa man anir kataas man ana oy. Kataas. Dapat na makuhan, mas-swing. Di ba na makuhan? Dili mo kukuha mo ten. Imo tuhod ba kay kukuha. Ito malita sa tag-background music. Okay, ready? Ready pa gali? Ala. Ready pa boy? Okay, ready? Muna pa na hairstyle. Let's go! Wala dito sa easy and go! Oh. Oh. Go! First three, yung mga ball. First three, yung mga ball. Uy, si Mama Raquel, no? Naabot ka na rin. Wait, kaya pa bitaw ko. Kaya pa to, eh. Balik. Kaya pa to. Oy, nga naman ay. Nga naman to. Kaya pa to siya. And, no, dali. Baba. Okay, ready and go! Okay, ang first three yung kapag-try. One winner. Wala mo galing sa PC, wala mo galing sa mami. Nga ano naman ah. Ner, tiwasa kita ner, tiwasa. Ner, ner. Tiwas, tiwas. Ay, kapuya. Ay, ginoo ko. Sing. Sing. Ano yung mga prize? Dagan na kayong prize si ate. Asa mo makamati?